Yan, maluwag na, no? So ayan guys, ang sani niyan is kapag napabayaan yung bearing, ito yung tinanggal ko kanina na dati dyan, alog na siya. Hindi mo mamalis siya na alog talaga pag dahil may cover siya, no? Pero kung titignan natin, yan, may mga ano na siya, durug-durug na sa loob na bulitas. Ito yung ipapalit natin, kaya lang maluwag na. Ayan. So anong sani niyan? Kapag napabayaan ng bearing na alog na, hindi natin nasikaso, yan ang sani niyan, luluwag talaga siya dyan. Ito ko guys yung cones ng Rusi. Madali siya magluwag dito sa hub niya, no? Sa housing bearing. Pero yung pros niya, maganda yung hub niya kapag yung bearing natin is maganda rin. Magandang klase, no? Kasi itong bearing na ito, local ito eh. Ito yung pangalan niya, no? Wala tayong nakuhang original. Pangsamantala itong napalit natin. Kaya yan, lumuwag na siya sa hub. Para iwas luwag ang hub, kailangan palit agad bearing. Kaya hanap tayo ng mas magandang klaseng bearing. Ang gawin natin dito is sapinan natin ng pinakamanipis na GI sheet or yung sa soft drinks in can. Gupitin nyo hanggang sa tama lang na gupit para may ano natin dito. Diba manipis siya, para may salpak natin dito, maipit natin siya dyan, salpak natin yan, bearing. Kung may sobra dito, gupitin natin, no? So yun lang guys, ang dahilan ng pagluwag ng bearing dito sa housing bearing ng ating si Rusi Macho CC 150 na si Pogi. Ganito guys yung paglagay natin, ano, ng sapin. Ang nahanap ko kasi yung lata ng parang sa sardinas. Ito kasi yung parang corn beef, no? At nakahanap ako, pero yung plain sheet siya ng lata. So hindi siya katulad ng sa sardinas na parang may uka-uka. Ganyan yung paglagay natin ng sapin. Ingat kayo guys dahil matalim ito, no? Baka masugatan kayo. Tapos ganyan, papasok natin yung bearing. Kaya lang guys, mas maganda sana kung yung sa soft drinks, kasi mas manipis yun dito. Ito kasi kapag pinirasan natin ito, baka madamage pa yung ating hub, yung housing bearing. So kailangan natin yung mas manipis, no? Ngayon lang yan guys, no? Pwede naman natin bawasan yan, paikliin lang natin para kumbaga, dapat may ipit lang natin yung ating bearing para yung pagpasok ng ating bearing hindi siya mapwersa yung ating hub, yung ating housing bearing. So katulad nito, no, kahit konti lang siguro. Yun nga lang ang konos niyan, ayan, napakanipis na siya ng ating bearing, no? Yung sapin, no? Yung ating paglalagay ng ating sapin dito sa ating housing o sa hub, no, ng ating lalagyan ng ating bearing. Ayan, no. Ayan guys yung sapin, no. Kita nyo, manipis lang kasi ang kukunin lang natin dito yung kumbaga iipitin lang natin siya dyan para may pasok natin itong bearing. Ayan, para hindi na siya maluwag, ano. Tapos pukpukin natin ng martilyo. Daan-daan lang guys hanggang sa lumapat yung ating tapos saka natin ito katingin. Hanap tayo ng cutter, no, para okay na yan, hindi na siya maluwag, maigpit na siya guys,
So yan lamang sa inyong panonood. Thank you.